Sa edad na 5 years old, alam ko nang gusto kong mag-artista. Sumalay ako sa isang talent competition at ito ang naging daan ko sa entertainment industry. Bata pa man, sinagot na ng Diyos ang prayer ko na magkaroon ng lead role sa isang movie sa edad na 10 years old. Simula noon, dahil sa pagsusumikap, nagbunga ang career at patuloy ang aking pagsikat. Ngunit sa height ng aking career, nabuntis ako at the age of 22. Para hindi masira ang aking reputasyon sa publiko, sinuggest ng aking manager na pumunta sa ibang bansa para maitago ang aking pregnancy at huwag aminin na ako ay nagkaanak. Alam kong hindi tama ito, kaya pinili kong magpakasal at tanggapin ang magiging pagbabago sa aking career. Higit na nakaapekto sa direksyon ng aking buhay ang desisyon na yun. I started to question God. Nasa lahat ng tao, bakit ako pa? Sa height ng career ko, parang bumaliktad lahat sa buhay ko. Goodbye showbiz at hello motherhood sa isang iglap. Ilang taong nakalipas at the age of 26, namatay naman ang aking asawa dahil sa nasopharyngeal cancer. Sobra akong nahirapang intindihin ang mga nangyayari na yon sa buhay ko. Bigla akong naging single mother na may 4-year-old na anak. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula ulit. Hindi ko naiwasang magtanong, bakit, Lord, bakit? Out of desperation, alam kong si God lang ang pag-asa ko. My curiosity led me to attend Christian services para lalo kong makilala ang Diyos. Sa panahon na yon, natutunan kong isurrender sa panalangin ang lahat ng plano ng Diyos para sa buhay ko. Hindi ko naman naiintindihan ang mga nangyayari, pero sa lalo kong pagkilala sa Diyos, natutunan kong He causes all things, the good and the bad, to work together for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Alam kong may magagandang plano siya para sa akin, kahit hindi ko pa ito nakikita. At that point in my life, wala na akong plano mag-asawa ulit. Nag-focus ako sa pagtatrabaho para mabigyan ko ng komportabling buhay ang aking anak. Ngunit, may mas mabuti palang plano ang Diyos para sa akin. Habang nasa bahay isang araw, nakatanggap ako ng message mula kay VJ isang grade school classmate na nakareconnect ko nung taong yun. Nagumpisa consistent naming pag-uusap at lalo naming nakilala ang isa't isa. Dahil sa takot mula sa mga nangyari sa aking nakaraan, ang dasal ko sa Diyos ay gabayan niya kami ng aking anak. Ang gusto ko lang ay ang will ng Diyos para sa buhay naming dalawa at wala ng iba. Kahit na wala na akong planong pumasok sa isang relationship, Patuloy na nagpakita ng intensyon si VJ sa akin at sa anak kong si Nathan. Fast forward to today, VJ and I are now married, enjoying the love we share as a blended family with four kids. Kapag binabalikan ko ang nakaraang labing dalawang taon, sinagot ng Diyos ang lahat ng mga bakit sa buhay ko. Natutunan kong ang pagdadasal ay paraan ni God para maging mas dependent ako sa Kanya at mas maging close ako sa Kanya. Hinayaan niyang pagnaanan ko ang lahat ng yon para ma-appreciate ko ang mga blessing na galing lamang sa kanya. Through his strength, walang malaki o imposible. Kailangan lang nating panghawakan ang mga pangako ng Diyos. Maging persistent sa panalangin at sa pagsik sa will ng Diyos and in his right time, lahat ng pagpapalang hinanda niya para sa iyo ay ibibigay niya. Ang buhay ko ay isang testament ng verse na ito. Jeremiah 29:11 says, "For I know the plans I have for you," declares the Lord, "plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." What I have planned for myself was nothing compared to God's plans for me. Sa pagkilala ko sa Dios at sa pagsuko ko sa Kanyang plano, hinayaan Niyang maranasan ko ang higit pa sa inaakala kong blessings, all in obedience to Him. Dating isang biuda at single mom, ako ngayon ay happily married na with four wonderful children. Ang aking marriage, pamilya at buhay ngayon ay isang testamento ng kabutihan ng Diyos sa buhay ko. To him be all praise and glory.